Hi guys, I really love Japanese food. And when it comes to Japanese food, one local brand has been thriving for 20 years already, ang Nonki. So, Nonki Japanese Restaurant is celebrating its 20th year and I'm gonna eat here at Nonki at the Airport Road. Kay niingon akong migo na diri ko no ang pinakalamig na Nonki. So let's go, let's eat, and let's check out unsa ilang promo for their 20th anniversary. From the streets to the hidden corners, Kalami, Cebu's got them all, yeah. We discover local flavors and foodies unite. Feast on the goodness from morning till night. Oh yeah, Kalami, Cebu, oh so divine. A food book that'll make your taste not shine. From hole in the wall to the maple lights, come join the journey. It's a foodie's delight. Taste the flavors, savor the love. Kalami, Cebu, take your love. So, mauna ni guys, Nonki started in 2004. So, maunang 20 years na sila this April 18. And tanawa na, they really are one of the best irresistible. Tanawa na guys, like one well-trained ilang staff. Makikimahimo, marasag hapon ba pero bitaw, even in this branch, makikita ko many Japanese mga expats there, especially working in MEP sa diris lang mga on kay it's a taste of home for them. So naton drinks kani lami sa nila mga drinks na sila cocktails there, but mao ni 20% off ni this week ang kanilang kaning spicy sashimi, ang salmon arani, and of course ang beer o ang iced tea. So April 1 to 7. So 20% off. So ba na yung orderon dapat. And of course, ba na yung kanon ba? So they have bento boxes, they have sashimi, California maki, ba na pa sila mga murag teppanyaki, teriyaki. Mga bento boxes para na kung anong na most sulit na ila o kanilang mga set meals ba. Of course, kanilang mga on promo nila dapat inyo orderon. Of course, mga favorito itong mga California rolls, California maki, tempura, of course, ramen, nani sila dari. So, mali, kami sige may kaon-kaon lang, we gonna enjoy our lunch. O, kay baw ko na kung ngitagin mo, sulit na Japanese food trip, dire yun tabay, dire ta sa Nonki. O, pariwanin na mo, mura pag pakals ng yung maayo. So, na slowly but surely akong gitilawan niya akong soba, labi, kanilang, uy, so to egg to na sashimi na yun na pa. Of course, kanilang lemonades o kanilang spicy sashimi ba kanilang nindot kay hanghang kagumkum, diba? Tuna na siya. Yummy. Kita kadang naong nga mura maglipay kay siya, no? Bitaw, lami ni siya kung hilig kag halang. So kaning next is another item on sale is the salmon arani. Diba? So kanang mo siya braised na salmon ba, nalami kini ang sabaw ibaw-baw sa kanon, and very very pleasant na kung hilig kag salmon lamian yung kaani. This is salmon head, by the way. So nagkagi kag makaon sa ulo ba kanang mga cheeks, daghan kag matilok anang ulo But yes, daghan gyud kini sila specialty kay malingaw gyud kini daghan from kanang from sabaw to bento boxes to kaning bacon wrap, and then to California maki, diba? When it comes to Japanese food, ganahan gyud kay diri sa Nonki because unang-una tanawa lami kay lang mga pagkaon, but also ang ilang presyo ba really bang for the buck. Sulit yun kayo. Sulit yun kayo mga presyo. Baka naman di ka mo feeling ni mo maalkansi ka. Di ba? Mahintag mahal ang Japanese food. With Nonki, kaya ra. And di sa yung ka-alkansi. It comes to the quality of ingredients o ang ilang flavors. So, di ba? Naawa ko na. So, one of our favorites din, kaning mga, of course, mga sashimi. But also, kanilang mga bento boxes by, mga kuha na, very solid kaayo. So kompleto na with rice, with tempura ning iya na teriyaki na California rolls na pag
kani ilang sabaw na naikuan ba, miso soup. Oh, di ba? Rice wala. Grabe, complete meal. Wow. Ini akong soba tayo. Soba. Nasa sila soba, nasa sila ramen, nasa sila mga of course, ito favorite, tempura ba eh. Hindi offer set meals by mga pisoko, mga bento. Ayan, buwan kayo, nasa sulit yun. Plus, all the Japanese specialties are here also from rolls, to sashimi, to sushi, to teppanyaki. And you know what? They're celebrating the 20th anniversary of naka-promo na yung mga items na naka-promo from different weeks. And also on April 18, on the 20th anniversary, 20% off sa tanan in all branches nationwide. So they have 12 branches now. So magkaon sa me. And kung nag-crave of Japanese food, kabaw na mo asa mo ato. Of course, 5 letters na. Nonki, Nonki Japanese Restaurant. Positive ang mga tao ba?